Number 7. Babalik po natin ang number 7 sa ating pangalawang pagpili. Timer ready! Our second winning number 16. Number 16. Our official winning combination for 12 word draw are the numbers 7 and 16. 7 and 16 in exact order. Congratulations po sa lahat po na nanalo. Ako po muli si Jerry Octalan. Lagi po natin tatandaan. Iseso, hindi umuulong sa pagtulog. Maraming salamat po. Minsan,